Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Pupunta dito, yes. Magandang araw po sa inyong lahat. Anywhere in the world po, maybe in the West, you will be in the evening now, or in Middle East, sa hapon po. Dito sa Pilipinas po, umaga po ngayon. Ikalawang linggo ng Oktubre at itong nakaraang mga 7 araw, nakita natin na sumabog na ang mga propaganda ng iba't ibang mga partido at ng iba't ibang mga politiko. But there is a right way to do propaganda and there is a wrong way. At nakikita na po natin itong mga sinasabing mga iba't ibang mga grupo na nag-ooposisyon doon sa kasalukuyang pamahalaan, ang Duterte government, let's call it, and its ally, its only ally right now, si BBM, si Bongbong Marcos. Yung mga oposisyon po ay nagko-concentrate sa personalidad, hindi sa issues. Nagko-concentrate sila sa historical distortions. At tatawag nila dyan sa distortions, historical revisionism daw yung kumukontra sa distortion nila. Actually, what we need is really just objective history, presenting all sides of the story, and for the people to make their own judgment. But mukhang hindi kaya po sundin ng mga puwersa ng mga dilaw na nagsama-sama na dahil sa iba't iba, may pula, Ngayon, may, I think. may dilaw. Ngayon ay think na. Think daw, F-I-N-K. Yung pula at saka dilaw nagsama, think na. Di ba? Think. Ito, pakikita po natin ang mga ating sinasabi. Unang-una, yung tweet ni Nery Colmenares tungkol daw sa isang emergency alert na ginamit daw ng kampo ni Bongbong Marcos na ilathala yung kanyang pag-file ng kandidatura sa pinagmamalaki ni Nery Colmenares na siyang author daw ng text alert law. Pero ang totoo po, siguro yung mga puwersa nila ang gumawa niyan. Dahil dinideny ng NDRRMC, yung National Disaster Coordinating Group, na sila ang nagpadala niyang Marcos Emergency Alert tungkol sa kanyang filing ng kandidatura. So, sinong gumawa niyan? It's certainly not going to be the BBM forces kasi nga, yun nga, ginagamit laban sa kanya. At sinuportahan ng kampo ni BBM, ni Bongbong Marcos, yung pag-iimbestiga. We have more on that later on. But ito galing sa ABSCBN, iimbestigahan pa umano ng National Telecommunication Commission ang nangyayaring pagpapadala ng emergency text alert daw ni Bongbong. That's of course denied by the Bongbong camp, and so we suspect the mischiefs coming from the anti-BBM camp. And then itong kampanya nitong mga anti-Duterte and anti-Marcos, never again. Voters urged to stop Marcos's revision of Philippine history. Sino bang nagre-revise ng history? There is a balanced history, there is an objective history. There is a Marcos history of concrete infrastructure achievement, agricultural achievements, Masagana 99, and so on. There is all this propaganda against so-called massacres of Marcos, when the other side of the story explains that the NPA were also killing soldiers, civilians, and so on. Why not present both sides? Kasi nga, propagandista lang po sila, hindi information. Tulad nitong sinabi din ni Teddy Casino, the filing of candidacies by non-admin bets, notwithstanding blah, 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 it has to, in order to prevent the perpetuation of a Duterte dynasty or the return of the Marcos dynasty. Hindi ba boboto ang mga taong bayan? So how can it be a perpetuation of so-called dynasties? And sino ang kasama po dito sa mga lumalaban sa kasalukuyang pamahalaan at mga puwersa po na nagkakaisa with Duterte and with Marcos? ABS-CBN. Nasa likod po niyan at I think it's very clear na
daan-daang bilyong piso na ang kinita, kung hindi trilyon po nitong pamilyang Lopez, at mga kaalyansa nilang mga oligarchs, na naispigilan. Ang mga nakita nating mga patakaran na pabor sa taong bayan dati, at nung napabagsak si Marcos, ay sinunggab na naman ng mga oligarchs itong mga industriya, kuryente, tubig at iba pa. Kaya po ngayon, they're calling in all their troops, itong mga oligarchs and the Lopezes. Itong headline po dito, Noli de Castro bids farewell to his radio program, I Senate comeback. Kailangan nila itong mga pagbabalik po ng kanilang mga politikong sila din ang naglagay, sila din ang naglikha. Naging vice-presidente po si Noli de Castro. Bakit bumalik siya sa pagkakakomentarista? Dahil wala siyang ginawa po sa pagka-vice-presidente. Tito, tulad nito, in 2014 ba to? Noli de Castro proclaims his loyalty to the ABSCBN. But during his term as Vice President, nasangkot po siya sa isang social housing scandal po. Nawala na lang po itong issue. And kaya po hindi siya tumakbo ulit dahil lalong lalalim ang kanyang entanglement dyan sa mga kontrobersya. Meron pang cellphone issue dyan smuggling ng cellphones and so on. So, ano bang gawain ng ABS-CBN? Ay, kinagamit nila yung mga naggagandahan nilang mga stars, tulad nito, sino ba ito? Janine Gutierrez. And of course, sila Angel Locsin, and isang mahabang pila ng mga beauty celebrities nila. Imbis na pag-usapan ng mga issues. Bakit? Nais nila linlangin yung masa na madala ng mga celebrities. Kung yun ang gusto po ninyo, then you will get what you deserve. The decline of Philippine society. Hindi po na iba si Richard Gomez. Another beauty queen lang yan po. Ano sabi niya dito sa ulat ng Manila Bulletin? Richard Gomez vows to bring back ABS-CBN if he wins a seat in Congress. Well, it's up to you. Ganyan din po, Itong si Angel Locsin, ngayon nagpipink na silang lahat. Pink. Kasi nga, kinahihiya na nila yung dilaw. Na simbolo ng 30 taong paghaharing uri po nila na wala pong magandang nangyari at imbis na umunlad ng bayan, tayo ay bumagsak. So, sa totoo lang, yung next image natin, si Bongbong Marcos sumusuporta doon sa swift action of the National Telecommunications Commission calling for an investigation doon sa paggamit ng emergency alert. Well, makikita po natin yung personality-centered campaign ng oposisyon. Tulad nitong sinabi ni Leni Robredo. Ako, I did not hide naman na ang pinakamahalaga sa akin na hindi makabalik ang mga Marcos at hindi tumuloy yung ganitong klaseng pamumuno yung kay Duterte. Anong sagot ni Bongbong Marcos dito? Hindi ako tumatakbo para labanan ng isang tao. Tumatakbo ako para tumulong sa bansa. And again, in the last image we prepared, no, I do not have any fight with VP Leni. I'm running for president. I'm not fighting against anyone. So let's get our reactions sa ating dalawang co-analysts and co-anchors dito, what their opinions are on this. What is turning out to be a backlash against the anti-BBM forces because of their negative propaganda. Una, kasi kahapon pala, umikot-ikot ako sa mga friends ko, sa mga may mga shops, doon sa tinatanong ko sila, so ano yung pulso ninyo? Paano ba? Sino ba ang napupusuan nyo for presidency? For now, nandyan na yung mga kandidato. Ang sabi nila sa akin, karamihan talaga would support BBM. Pero ang tanong ko naman, so anong tingin nyo doon sa mga anti-propaganda against BBM? Like for example, yung alert, sabi na wala naman kaming na-receive
Sabi ko, ako rin, wala. Sabi na, pero hindi sila naniniwala that it comes from BBM. Kasi sinasabi nila, hindi tanga si BBM para gumawa ng something na maibabato din sa kanya at the end. So makikita mo na ang tao ngayon, hindi na kayang dalhin at hindi na nadadala ng ganun-ganun lang sa mga anti at saka black propaganda na binabato nila kay BBM. Yung nangyaring alert system, I think that's really a demolition job. Sabi ko nga sa inyo, before pa, it's a frame up. They want to frame BBM as if he is a cunning candidate na gumagawa ng kalokohan para lang maging popular. Pero he's not like that. If you really look at him, the way he answers questions, the way he speaks, he's a very dignified. Maganda ang breeding, magandang pagpapalaki ng mga magulang niya. Until now, no? Hindi siya yung tipong kung nakarinig siya ng masama, sasabihin niya na, masama ka rin. Hindi siya ganong klaseng politiko. Which is we need. That's what we need. A new politics, not the old style na trapo politics, no? Pero of course, what can you do? Ang mga tulad ni Nery Colmenares ay mga kampon niya ng Reds eh. So, ganun talaga. Is expected yan. But the thing is, I think yung ating mga kababayan has to learn to decipher kung ano yung black propaganda sa totoo, sa objective na analysis. Kasi lahat po ng propaganda talaga against BBM is not even about him as a person. It's all about the time of martial law na kahit ako, sometimes I refrain myself from speaking about it kasi hindi ako nabuhay nung time na yun eh. I cannot judge BBM or Marcos because I was not there. Well, yung mga halimbawa, mga sa academe na nagtataguyod ng objective history, balansyadong hindi naman history, objective yun tulad eh. ni Clarita Carlos, ang balita Yes. tinigil na niya ang Facebook account niya dahil siya'y dinudumog ng mga kalaban ng mga Marcos, binabastos siya kung ano-anong mga na she's giving up her Facebook account. What's your reaction? Hindi kasi yun we can yung go to Maestro Ado. kay Kaado, Sige, no? So sa akin kasi sa akademya ho talaga. Kasi ikaw, ako I've taught in Philippine Women's, LaSalle, Ateneo, UP. Talaga sa akademya, yung karamihan ng professor at karamihan ng bata is parang na brainwash na ang lahat ng alam nila sa Marcos time, including ng before, after martial law or during is all negative. Kasi ganun ang naituro eh. Ganun ang naibigay. Na hindi siya balanse. At sa pagdating po sa mga professor din, very few are objective in looking at this. Kaya ang nangyayari, katulad ni Ma'am Carlos, kapag nag-express siya ng objective analysis of the history kung anong nangyari ng time na yon, just because she speaks the truth. And because the truth shows some good things about Marcos, aatakihin na siya sa Facebook. So someone like her, na hindi naman politician at hindi sanay sa ganon, siguro would give up kasi it affects the mental ng condition ng tao. Kailangan kasi medyo palaban ka rin. Bakit hindi ka nag-give up? Why would I give up? I mean, to hell with them. That's my Facebook wall. So I can say whatever I want, no? Let's ask Kaado. Well, I tend to agree with Nery Colmenares. Kasi tuwing makakakita ho ang mga pulahan at mga dilawan ng mga Marcos sa TV, talagang nagkakaroon ng emergency alert sa kanilang mga utak. Ayun. So far as historical revisionism, sino ba nagsabi ng martial law puro kasamaan ng dinulot? In fact, the raison d'être, the reason behind the declaration of martial law was to precisely save the Republic from the onslaught of the CPP, NPA, and the F. But Kaado, I'll add to that. Not just the left, the right and the left conspiracy, sinasabi ni Marcos. There was a conspiracy. Yung mga right ay mga Sorianos, The Ayala, establishment. The oligarchs. The oligarchs, the Lopezes, yan ang And isa sa even the pinakamalaki. Aquinos. The Aquinos, of course, And in fact, they did. The Yellows won the argument in 1986. But let's go back to 1986. Sino ba talaga nanalo sa snap elections? Ang sabi ng COMELEC, si Ferdinand Marcos. Ang sabi ng NAMPREL, si Cory Aquino. O sino ngayon ang pagbabasihan natin when we're writing history? Of course, The COMELEC. official source or the CIA source? At saka, kailangan idagdag natin dyan na yung NAMPREL, yung bilang nila, tinigil nila.
doon sa kanilang... Hindi tinapos. Hindi kompleto. Kasi nga, tinigil nila doon sa lumalamang daw Si Marco. Cory. Si Namfrel yan, no? Namfrel. Yung COMELEC, tuloy-tuloy ang bilang hanggang matapos. In fact, nag-walk out yung mga Namfrel eh. Yung mga computer operators na associated with DRAM, sila hunasan. So that was politicized action, no? Ngayon, ano ba talaga ang totoo? Si Presidente Marcos ba ay in exile sa Hawaii? O just like Noriega o Panama, kininap, hindi lamang si Marcos kundi ang kanyang buong pamilya. Ngayon, punta ngayon tayo, kung talagang nanalo si Cory sa eleksyon, bakit nangangailangan siya mag-deklara ng revolutionary government? Yes. So, isipin nyo lang mga kabansa ang manipulasyon. No? Pinipinta nila na si Marcos ay masama. And yet, in the very recent events, sino ba talaga ang masama? Kundi itong television network na numero 1 sa pambobola, sa paglubid-lubid ng mga kasinungalingan. No? Pero ano nating na tunghayan? Hindi pala nagbabayad ng buwis ito ever since. Ha? Mas malaki pa ang binabayad ng GMA TV kaysa sa ABS-CBN. At tumatawag pa ang ABS-CBN. Pangalawa, yung palang lupang kinatitirikan nila dyan, hindi kanila. Hindi rin sila nagbabayad ng buwis o ano man dyan. Hindi naman kanila. Ano yan? Land grabbing po yan, mga kabansa. Papunta ngayon tayo sa number 1 talent nila. No? Si Dolly de Castro. Nang siya ay pabalik sa ABS-CBN dahil wala na siyang pwesto dahil vice president siya. At magandang offer sa kanya para bumalik. Mataas ang talent fee. Hindi niya na-foresee na matatanggal ang prangkisa ng ABS-CBN. So, bumagsak ang kita niya ngayon at dahil wala nang masyadong kinikita si Noli de Castro, babalik na naman siya mga kabansa sa Senado para pagtuunan pansin ang PIDAP at kung ano-ano pa dyan pork barrel. No? Insatiable greed ng mga taong ito. Kaya yan ang mga what goes on in my mind. Now, pagdating sa academe, the academe is only in the receiving end of people who have been telling lies. Because as we speak, our educational system is heavily infiltrated by anti-Marcos forces. Okay, Kado, let's go back to Ako naman, pagdating dyan na-mention niyo yung history, no? At sinasabi lang never again, tas revisionism daw, pag tumakbo si Bongbong at naging president, it's like revising the history. No, it's not. Why? From an academic perspective, history is not stagnant. It is a dynamic. It's like culture, no? Ang history nga, ang kanyang mission is to actually look for the truth. Ano ba talagang nangyari? Now, if we don't look at the history, including the martial law, in a very objective sense, at medyo propaganda lang lagi, then what's the point, no, of studying our history in the first place if we don't know the truth? Yun yung sinasabi ko, let's not take a look at history as stagnant. It is really dynamic. Academics, the purpose why you're an academic, you're a professor, is to do research in a very objective manner and present the truth and the facts. Now, how can our student learn? If these academics would say na never again, you're not, if you're doing that, then you're not an academic. Kasi academic would always have a very objective look at things, even history. Yun ang naiinis ako Ang pinakamalaking kasinungalingan sa kasaysayan ng version ng mga pulahan, nitong mga communist groups, is that Marcos was a murderer of young students. Hindi ipinapaliwanag na yung mga estudyanteng yun, humawak ng armas, nagrebelde, tama man sila o mali, they took up arms, and what does the government do? At the end of the day, they were considered as enemy of the state, the mere fact that they were considered as rebels. And I can speak with authority there because I was an activist
And I was one of those who had been telling some of my colleagues and fellow activists then, you don't carry arms. You go and You go to the street and explain rah-rah-rah. and present. That's why we survived, Kabento. That's why we're still around we did today. not take up arms. Ilan sa mga kasama ko ang nasawi. Hindi ako kasama nga doon sa National Democratic Front or the Communists. Mga moderates, nasa led gitna. by a Jesuit, and 2 Jesuits. Jose C. Blanco, the late Jose C. Blanco, and the late Archie Intengan, parehong mga Jesuita. And later on, I discovered that all these pala are just operators of Western interests and political forces. Well, this is a deeper issue, of course. There's always a clash of civilizations. No? And ideologies. Nag-uumpugan yung mga yan. Pero ang problema dito sa nangyari nung panahon ni Marcos, itong mga Western powers, particularly the United States, really elevated it into a level of political and physical violence na. At saka, may habol ko lang po before kay Kaado. Yung tinatawag, yung mga comment na hindi daw dapat tumakbo si Bongbong, and if Bongbong become president, we'll have a civil war like Walden was saying. I mean, these are people who speaks of democracy and democracy, but yet they don't understand what is democracy. Democracy basically is the will of the people. The majority wins. Now, if Bongbong was elected in president in May 2020, what can you do? That's the majority will. You just have to respect that. Habol ka na naman yung angle ng ABS-CBN. Yes. The will of the people is as wise only as the information they Yes, get. that's also the Ang case. ginagawa ng ABS-CBN, hinaharangan ang ilang mga katotohanan sa kasaysayan para yung interest lang nila ang maprotektahan nung kanilang inuulat ng mga impormasyon. Si Bongbong Marcos ay hulog sa langit sa mga dilawan at kapulahan. Kasi for many years, almost 5 now, going 6, they have been demanding for a decent leadership. Eto na! Pulido itong taong to. Hindi nambababoy sa Facebook. Hindi ito nagsasalita ng pabalang. Kayo mga umatake, mga trolls dyan, ang ginagawa nyo, you always reduce to absurdity yung nababasa ninyo tungkol sa mga taong ito. Na ngayon ay sumasagot na sa mas mataas na antas, mandato para maging bagong liderato ng bansa. Last 2 minutes, anong projection nyo? Sige, habol mo. Nahabol ko lang, that's projection. Anong projection nyo sa Sara? Oo. Today ba? Today, Sasali na ba siya? Tawag Sige. nito, sinabi ni Kado, mataas na antas. Sa mga kabansa natin at kababayan, itaas po natin ang antas ng politika this 2022 election. Huwag po nating tignan at makinig sa propaganda at mudslinging ng mga kandidato. Tignan nyo po kung paano siya sumagot sa question kasi may debates naman. At kung anong plataforma niya at kung ano ang qualifications niya. Huwag po tayo dun sa mga anti-revisionist, never again. Ano yun? These are not platform of governments. Now, yun po ang pakiusap ko sa kabansa natin. Itaas natin ang antas ng politika ng Pilipinas, kahit this 22 election, very crucial. Pagdating naman kay Sara po, hindi po natin alam. Pero ang sabi baka daw mag-file si Sara ng COC niya today. Ang hinihintay natin yon. At ang color po ni Sara ay green, hindi pink. Okay, Kado. My furious forecast is we will see the first majority elected president in these elections. And the numbers sustain that. Maraming salamat po. We'll see you on polling day 2022. Okay. So, in the last 30 seconds, paalala lang po, keep tuned in to itong ating opinion ngayon dito sa Golden Nation Network dahil here you will get all sides of the story but we also make a stand. And what we base our stand on are factual, history, and facts. Okay, sa pangalawang yugto po natin ngayong araw na to ay pag-uusapan natin ang US-China tango. Na parang nagre-wrestling, parang sumasayaw. We will explain when you come back and join us.